Magandang tanghali po, Roy Logoles, dating National Security Advisor at dating Congressman. At dito ako sa Baler, Aurora. At makikita nyo, napakaganda ng lugar na ito. Makikita nyo, napakagandang karagatan dito. Napakalawak at yun ang kabuntukan naman. Ito yung beach. Ang Baler, Aurora, dito malapit ang Benham Rise. Ating pag-aari na ibinigay sa atin ng United Nations noong pong April 2012. Doon na banda, mga beyond the horizon, 100 milya kalayo. Atin yan, teritoryo natin, continental shelf natin, ayon sa United Nations. Kaya ito dapat pangalagaan natin. Alam nyo, noong January, ito lang nakaraang January, nag-vlog ako, sumulat ako, nag-warning ako. Sabi ko, mukhang hindi maganda ang tangka ng China sa Benham Rise. So pagkatabalita ko na sila'y dumadalaw doon. At yun nga, nagulat si Secretary of National Defense Del Lorenzana itong March 9 at sinabi niya na natakbuhan ng Department of National Defense ang isang survey ship ng China na halos 3 buwan na namalagi doon. Alam niyo, ang survey ship, delikado pa po yan kasi yan ay nagmamadyag, yan ay nag-iispiya sa ating lugar. At dapat maalala natin kung anong ginawa nila doon sa Mischief Reef, banda sa May Palawan. Noong 1994, nagpunta rin sila roon. Sabi nila, naglagay sila ng temporary shelter, temporary lang daw. Hindi na sila magtatagal doon, pero ginawa nilang permanente, niloko tayo. Nung hindi tayo nagreklamo, ginawa permanente, at noong 1999, sinimulan nila yung paggawa ng permanente, at ngayon, noong 2014, ginawa nila napakalaki ang Mischief Reef. Noong 2012, kinuha nila ang Scarborough Shoal natin, diyan banda sa may Zambales. Pero yung sabi nila, sila daw ay walang balak, pero kinuha nila ngayon. Sila ang nagkukontrol ng Scarborough Shoal na napakalapit sa Zambales. Noong isang taon, March 2016, gumawa rin ako ng sulat. Gumawa ako ng vlog at sabi ko, dapat magkaroon ng Benham Rise Commission para pag-aralan kung paano i-develop at paano bigyan ng proteksyon ang Benham Rise. Kasi nung pa lamang, kinakabahan ako na baka merong bansa. Ang naisip ko ang China na merong pagnanasa sa Benham Rise. At ito na nga, sabi ng China, nung magreklamo tayo, sila daw ay dumadaan lang. Pero hindi po tayo dapat maniwala dyan. Paano dumadaan? 3 buwan sila ron. Kung dumadaan, siguro 2 araw lang. Nakalampas sila ron. Hindi po yan innocent passage. Bawal po yan. Yan ay paglabag sa ating soberenya. Yan sa Benham Rise. At itong panahuli, napagalaman ko rin na sila pala ay nag-apply na mag-survey, humingi ng pahintulot sa Department of Foreign Affairs para mag-survey sa Benham Rise. Ako, huwag po tayong pumayag dyan. Pakiusapan natin, sabihin natin ang Department of Foreign Affairs. Sabihan natin, pakiusapan natin ang Presidente Duterte na huwag siyang pumayag na mag-survey ang China sa Benham Rise. Pero unang-una, walang dahilan para mag-survey sila, hindi naman kanila yan. Pag mag-survey sila, ang naisip ko lamang ay mga hindi magandang intensyon. Kasi ang survey ship, pag nagpunta roon at nakapunta na, 2 bagay ang pwedeng gawin. Parehong bawal. Una, pwede nilang pag-aralan yung kalagayan ng dagat doon. Titignan nila yung temperatura. At yung temperatura na yan, alam niyo ako isang Navy officer, alam ko yan, yung oceanographic data, malalaman nila kung saan pwedeng magtago ang submarino. Yan ang tinatawag na thermocline. Baka magpadala sila ng submarino doon, malaking delikado sa ating seguridad yan. Pangalawa, maaari nilang pag-aralan ang ilalim, yung pusot ng karagatan natin doon. Anong nilalaman dyan? Yung seabed na tinatawag. Malalaman nila kung may minerals dyan. Baka ngayon, alam na nila, nag-survey na sila. Malalaman nila kung merong oil, merong gas. Kasi ayon sa mga geologists, napakayaman ng lugar na yan. Isipin nyo, napakalaki, 13 million hectares, 13 milyong hektarya. Halos kalahati ng original na teritoryo natin ng Pilipinas
na 30 bilyones hektarya. Kaya sinasabi ko, hindi maganda ang balak ng China dyan. At pag yan inasolve nila, pagpakita na kung gaano kayaman, baka naman magnasa na naman yan, gamitan tayo ng puwersa o gamitan naman tayo ng pangluloko katulad ng pagloko nila sa atin sa West Philippine Sea. Pero nyo, pag yan ay mangyari, yung pag-aaral nila sa tungkol sa submarine warfare, baka magkaroon sila ng base dyan, magkakaroon ng malaking delikado sa ating seguridad at sa seguridad ng ating mga allies dito sa lugar nito, katulad ng Estados Unidos, katulad ng Japan. Siyempre, kaibigan natin yung mga yan. Gusto natin maging kaibigan ng China, pero ayaw naman natin na patuloy tayong linlangin at tukuhin ng China katulad ng ginawa nila sa atin doon sa West Philippine Sea. At doon naman sa West Philippine Sea, sa kabila po ng Luzon, yun, bantayan rin natin. Kasi sabi nila, maglalagay daw, yung balita, yung mayor ng San Jose City, na siyang sumasakop ng Scarborough Shoal, China yan, sabi nila, maglalagay daw sila ng environmental monitoring station doon sa Scarborough Shoal. Ako, delikado yan kasi pag ganyan, maglalagay sila ng radar, Doppler radar, na malayo ang range niya, malayo na abot at kayang malaman kung ano ang mga aeroplano natin doon, ang ginagawa ng aeroplano, kahit na ibon, kahit malayo, malalaman nila, ganyang katalas yung radar. Kaya kung tayong pumayag din, kaya dapat magprotesta agad tayo. Hindi lang yung magtatanong, hindi magprotesta. Nagkaila sila, wala rin silang balak. Pero nyo, meron po tayong master plan. Meron ka pong litrato ng master plan nila sa Scarborough Shoal. Ang balak nila, maglagay doon ng runway. 3 kilometrong runway, yung harbor, yung lagoon doon. Kasi lagoon doon, napakalaki. Yung dagat sa Scarborough Shoal, 150 square kilometers, halos kasing laki ng Quezon City. Kaya maraming vapor ang pwede nilang ilagay doon. Kaya yan po ay maramang mag-protest na tayo. Kasi pag nagtagumpay sila na ma-militarize ang Scarborough Shoal, magtatagumpay sila na makagawa ng tinatawag na strategic triangle sa loob ng South China Sea. Meron sila sa may Paracels, meron silang runway doon. May runway na sila sa Mississippi Reef. May runway sa Fiery Cross Reef at sa Subi. Mahabang runway yan. Yun, yung pangalawang lugar. Makukontrol na. At yung pangatlo is Scarborough Shoal. Pag pumayag tayo, at maloko tayo, o kaya percent tayo, magtatagumpay sila magkaroon ng strategic triangle sa South China Sea at makukontrol nila ang South China Sea at malalagay na gusto sa peligro ng seguridad ng Pilipinas. Napakalapit niyan sa Zambales, napakalapit sa mga vital installation natin katulad ng Subic, ng Clark, ng Basa Air Base, ng Nichols Air Base, ng Metro Manila, ng Sangli at marami pang ibang lugar kasama na ang Calabarzon. Kaya ulitin ko po, nandito kami sa Baler, nandito ko, nagpunta talaga rito. Kinausap ko yung mga tao dito at naramdaman ko na sila'y nangangamba sa maaaring mangyari sa Benham Rice. Kaya pinaparakting ko rin ang kanilang masabi na sila'y nangangamba. Ayaw nilang mangyari na agawin yung Benham Rice dito. Kaya huwag po tayong pumayag. Ulitin ko, huwag tayong pumayag. Pag-usapan natin ang Presidente, bantayan. Sinugratulate ko rin ang ating Secretary of National Defense, Del Orizana, sapagkat nagpadala siya ng Philippine Navy ship doon. Yung BRT Ramon Alcaraz, kaya nagpapatrolya. At napalitaan ko rin na meron na rin padadala na mga Coast Guard ships doon para magpatuloy ng pagpunta. Kaya muli po, andito po ako nakikisa sa mga tao nangangamba. At nangunguna sa pag-usap natin, na bantayan natin itong Benham Rice. Kung tayo pumayag na ito ay agawin sa atin ng China, katulad ng pag-agaw ng China sa ating Mississippi Reef, sa ating Scarborough Shoal, pag-blockade nila sa Ayungin Shoal, at pagbabantay nila sa ating recto or reed bank. So, kailangan po, paki-video ulit yung kapaligid. Maganda. Paano na lang nyo? Ayun yung putok.
mga picture ng ito naman. Kita yung dagat ha. Yung dagat. Kunti mo lang. Picture na, picture na. Picture na.